Hello everyone! Tara, sama niyo akong gumawa ng order sa akin ng 100 pieces customized shot glass wedding souvenir. The materials that I used are shot glass, tag, metallic twist tie, cinnamor or sheet, scissors, plastic cover, stick, sticker, and ribbon. Yan pala yung sizes ng shot glass na gagamitin ko. Pini-print na yung tag and sticker and yung kapatid ko pala dyan yung nag-print yan and ayan na yung sticker and tag. Yung kapatid ko pala yung nag-cut nyan kasi di ako marunong gumamit nyan baka pag ako yung nag-cut nyan ay di maging pantay. Ang ginagawa ko naman dyan ay ginugupit ko naman yung mga excess sa sticker and tag para naman malinis tingnan. Ang tag pala ay pinapuncher ko na gamit ko yan na single puncher or di ko alam tawag dyan basta yan yung gamit ko. Sukat nga pala niyan ay 5 by 3 cm at yan. Kinagawa ko na pala dyan yung ribbon and meron akong tutorial nyan ng ribbon kung paano gawin yan and hanapin niyo na lang sa aking YouTube. Ididikit ko na pala dyan yung sticker sa shot glass and yung sukat pala niyan ay 2 by 2 pero depende pa rin yan sa shot glass na gagamitin nyo yung kung ano yung sizes niyan. Basta yung gamit ko dyan ay 2x2. Dinidikit ko yan ng mabuti sa shotless para hindi matanggal. Pero super dikit naman yung sticker na yan. And sa Shopee lang yan nabili. So, kayo na lang bahala kung anong brand yung gagamitin nyo. Ikakat ko na dyan yung sinamay or baka sheet. And ganyan lang yung process na ginagawa ko. And bali, di ko na yan sinukat kasi yung magiging result niyan or sukat niyan ay tama lang sa aking shotless na ginamit. And, pero depende pa rin yan sa shot glass na gagamitin nyo if gaano kalaki or yung magiging sukat ng abaka sheet nyo. After ko makat yung sinamay ay ilalagay ko na yan dyan sa shot glass na mayroon ng sticker and bale, i-roll lang natin yan. So, ganyan yung pag-roll and pagkatas ma-roll is ilalagay na natin yan sa loob ng shot glass. So, ganyan lang kadali yung paglagay and yung mga excess dyan sa shot glass ay igugupit lang natin para malinis tingnan. So, ayan. Ganyan, ganyan lang yung process na ang ginagawa ko yung abaka sheet nga pala or sinamay ay in order ko lang siya Shopee and mura lang siya and yung pinili kong color ay or pinili ko dyan ay bleach abaka sheet pero mayroon naman silang iba't ibang color na abaka sheet and kayo na lang bahala if ano yung mas prefer yung color basta yan sa akin yung ginamit ko Ganyan lang yung process na ginawa ko and basta don't forget na alisin yung may excess na sinamay or baka sheet dyan sa shot glass para sakto talaga dyan sa shot glass and para malinis tingnan. After kumalagyan ng sinamay yung shot glass ay babalutin na natin yan ng plastic cover. So, bali, ganyan lang yung cut na ginawa ko. And yung sukat nga pala nyan ay 9 by 14 cm. Pero, depende pa rin yan sa, sa, sa design ng sukat. Ganyan lang yung process ng pagbalot ko ng shot glass. So, bali, unang ginagawa ko dyan ay sinusukat ko yung dalawang gilid ng plastic cover para maging pantay. So, sunod na ginagawa ko dyan ay ganyan na. So, i-arrange nyo lang yan ng maganda. So, bali, ganyan yung ginagawa ko. And, yung pang -tali ko pala dyan ay metallic twist tie. So, depende pa rin yan sa inyo kung anong gagamitin yung pang-tali. Bali, yung sa recent video ko ng shot glass, ay gumamit ako ng tape. Pero, para sa akin ay mas maganda yung metallic twist tie. So, na-order ko lang yan sa Shopee. And, mura lang yan. So, pwede kayong maghanap or humanap ng pantali nyo sa Shopee. Nakadepende pa rin yan if gagayahin nyo yung process ng pagbalot ko. So, may kanya-kanya tayong way ng pagbalot. And next na gagawin ko dyan ay ilalagay ko na yung tag dyan. And yung metallic twist tie pala ay mayroong excess. So, bali, dyan lang ilalagay yung tag. And yung butas sa tag ay ganyan lang yung ginagawa ko. So, gayahin nyo na lang yung pag lagay ko nyan. Super easy ko lang dyan nalagay yung mga tag dyan sa ating nabalot na shot glass dahil kay metallic twist tie. So, ano pang ginagawa nyo? Mag-order na kayo ng metallic twist tie sa Shopee. Ang background ko nga pala dyan sa aking voiceover ay take tilaok ng manok. Ayan na pala yung lahat ng shot glass na nalagyan ko na ng tag. Bale, next na gagawin ko dyan ay ididikit ko na yung ginawa kong ribbon dyan. So, ang gamit ko lang dyan ay glue gun and glue stick. So, balay, ganyan lang yung ginagawa ko na pagdikit sa si ribbon. By the way, order pala yan sa akin ng dati kong kawark na si Jessica and para yan sa wedding ng kanyang kuya ata and nag-order pa pala siya sa amin ng 50 pieces invitation. So, thank you so much Jessica for trusting our craft. Bale, nalagyan ko na ng mga ribbon yung 100 pieces shot glass souvenir. So, ayan yung result ng aking ginawa. If nagandaan kayo, pwede nyo yung gayahin. And congratulations nga pala, G and she. So, paano yan? Hanggang dito na lamang po ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Thank you po!